Ano? Busipit pa. Gas. Asan yung biyang? Asan yung bata? Nalaglag yung tape. Bakit kasi nag-cheese ka? Anyari? Ayun na, ayun na. Namatay na ako. Dapat tinawakan mo na lang yan. Saan? Sige yung sarap. Mamamatay na ako. Ano, nagastos ka? Sumugit yung baga ko. T-shirts ko. T-shirts ko. Pero maganda. Atras, atras. Ko, mamatay na yung high blood. Yung high blood, baka mamatay